Mahikat! Tay, sa kape mo sunod kung ato'y kat, nagsabot mi ka! Ano ba? Ang importante, doon na tayo matigo. Kung ang importante, nandok mo ni mo, mauna. Pagbuhat ka kayo, pagdaldali. Ipaniingon na lang po ako na lang naligas. Tukay para madayo na ba? Di na ko ng kasal-kasal. Ikapoy na kong lutog manok. Nanulong! Nanasad sa nanulong! Tabang ako! Asa ka, uy! Kaya mukha sa kapoy! Presugos manok! Marway ka sa ito! Si chicken stupid. Pero may mas nasabi ko na. Ingit mo dyan sa kain ito. Juven, hulong na. Ayun na. I don't know where I'd be if it weren't for my family. They're always there for me, showing they care for me. I don't know why some people just can't learn to get along. They'd rather be headstrong, singing their own song. I've been so lucky in my life, even through the times of strife. If you look into my heart, you'll find all the love from you is still inside.
Adil! Asa man ang kailapiuhan mo? Ay, ka-text ng good na ko. Atoy, Asa man? Kuya, damuha na? sa text ng gani. Ano sa man? Kalingon. Nakugod. Kanang church ba? Ano sa man? Ako, di kita ko naman sumton. Sus, atoy. Yung brother na magugkit ka?
Nasugto na ni mo nga. Upang kakita na. Hala, atoy no. Ingon gani ko, chuchay lang din niya ko. Chuchay lang ba kayo? Kumain sa kanyang balak sa rowing food. Nga ko wala yung ipaglaon mo ani din. Atoy, kibaw naman ka, di ba? Hindi ba brother, magkita atoy? O sige, ate, excuse me pa ha. Abinako ko sa ero sa dumulog. Apa lagi ka? Lagi ya? Basta lagi kong ada. Kung lagi ko ipaglaon niya. Ush. Laro dia ay. Sige, epektibo ang mong lumay. Na. Ano kung di tao epektibo? Prangka na siya nga. Kung lagi ko ipaglaon niya. Pangitaon mo kung na naglain. Nanawag ka na ko kay ipatangtan nimong lumay kay na babae nga nagsigugod-bukod nimo. Di dito si Kuan. Dili no yun eh. Si Lovely lagi to. Ako amin na eh. Lovely. Mo to'y grabe yung nakagukod nimo. Mao lagi. May nagkita taron. Ayos lang ha? Unsa man ka sa Lovely nakasimhot sa lumay. Puro nakasimhot dito siya eh. Kaya yung tugilabtan ako mapuhumot. Oh, to. Ang tanang gahong tuwa dito. Daan sa iyo. Yung natabitaw ka na, pingi ko nga. Yung natakahangat, isang ilo diling pa sa muton. Saan ako naman na nun? Ako lagi na yung mabito to. Gitawag na ko na mo. Mamangay kong alkontra to. Na, ano lang pa sa sige lang nung. Tagaan, teka. Ito pala ka, naluoy. Dalian, maluoy. Tagaan, teka, para al kontrato. Kato, tag 1,000 man itong hatay na kunin mo. Okay, naluoy kunin mo. Kaya napakyas mo ka. Huwag awan naman yung kasunta. Tagaan, teka, al kontra. Oh, 2,000. Ang disbilang na na. Ay, naluoy man kunin mo. Wala pa kung naluoy ni mo, 5,000 na. Ito sa libro. Ay, kato man tulumay. Maduble man na kay para al kontra man na. Sige na eh. Basta, muha lagi sa Lovely ha. Sige. Tangon na sa Lovely. Sige dong. Ay, kabalaka na. Basta mo to. Hangyo ta ka. 2,000 na. Basta sure na na yun. Oh, sure na. Tang-tang lagi. Oh, sige na eh. Adoon ta ka sa inyo. Duwala ko na ang alkontra. Oo. Ay, kiksabag ka pa nga. Kita ko yung masayro ha. Sidlayan na yan eh. Ay. Dahong masayro na to. Ito ka pa, Noy. Ha? Ito ka sa mabaw. Babawa.